Ayan, napakaganda talaga dito. Ayan, napakadaming sigarilyas, oh. Doon kami galing. Alin? Ito, sigarilyas pa, oh. Kaya lang, ano pa siya, maliliit pa. Ayan. Oy, Lexus TV, saan ka pupunta? Yan. Puro ano yan? Puro sigarilyas. Sigarilyas. Eh, baka pwede tayong bumili kay kuya. Baka pwede kami bumili, kuya. Ay, hindi po sa inyo. Ay, hindi po sa inyo yan, kuya. Ah. Yahon. Doon pwede ka dumaan din doon. Punta muna kami sa tukod. Oo nga. Dito sa Metro Bay. Gusto niya dadaan sa tubig. Ayan. Yun na lang. Doon. Malapit na ba yung tukod? Malapit na pag mas malapit dito. Mas malapit yan. Meron dyan. Bibili sana kami, kuya, niyang ano. Pwede po ba kayong bumili? Doon nga daw. Balik niyo na lang. Eh baka po wala kayo mamaya pagbalik namin. Bili kami ng sigarilyas. Ayan, may talong din. Kuya, magkano kilo ng talong? Welcome to... Ay, 100 ang kilo. Mahal talaga ang ano, mahal talaga ang talong ngayon. Ayan, pakadaming talong, oh. Ayan, nandito kami ngayon sa taniman ng sigarilyas. Nakakatuwa kasi ayan, tingnan mo siya, oh. Ang daming bunga. Ayan, oh. Oh, di ba? Nagdaan kami doon sa ulingan. Sa gawaan ng uling, kaya mauling yung mga kamay namin. Ayan, oh. Ganito pala siya pag ano. Ito, lalaki, oh. Yan. Nakakatuwa kasi malinis siya sa ilalim. Wala siyang damo. Ayan, oh. Ayan, oh, ang lalaki, oh. Yung mga ganito, kuya, hindi pa ito matigas. Bagay, mura pa nga naman talaga ito, eh, oh. Oo. Ano, daming bunga, oh. Hindi pala basta kwan. Ayan, napakadaing bunga, oh. Nakakatuwa, oh. Tara na. Ayan, oh. Namimita si tatay, ayan. Oh, nakakatuwa talaga, oh. Dapat pala meron kang kwan.
Ano yan tay? Araw-araw mong pinipitas? Ato yung makalawa. Pangalawang harvest pa lang. Kaya mahaba ko. Hindi, yung iba may nabibiling pang one dito, ilalagay parang blade. Yan. Complete talaga. Nakakatuwa kasi yung, ano yung sa ilalim tayo mga damo, ano yan, ini-spray nyo para hindi dumami yung damo? Ini-spray.